Unfinished Revolution. Ng beautiful Sunday edition ng ang Maestro Timapa, The Unfinished Revolution with, I assume, Mentong sa Zoom. Mentong? Yes, we're here, and si Ana also is here. Good. The camera, the Zoom will only feature the one who's speaking, so you can see me now, and the next one, of course, si Ana will greet all of you. Ana, please. Yes, hello po mga kabansa. Andito po kami sa Zoom. Ang aming matapag na si Kaado ang nasa station ngayon. So, samahan niyo po kami sa 2 oras na talakayan at balitaktakan po at magandang umaga sa lahat. Okay, at ito naman po ang inyong suki, Ado Paglinawan, dahil ako pinakamalapit dito eh. Hindi pinakamatapang, pinakamalapit. Ay naglakas loob po despite bukas ay enhanced community quarantine na naman ng Metro Manila at yung Babol, Bulacan and some Calabarzon provinces. Ayan, anyway, despite this, umuusok po ang himpapawid sa mga balita dahil mula sa around 3,000 to 4,000 bigla pong umangat sa 7,000 to 8,000 at this week nakita natin ang second highest and highest, almost tipping sa 10,000 cases in a single day. Anong masasabi mo dyan, Mentong? Well, una-una, maganda naman ang balita rin on the other side of the coin. Yung mga karamihan, napakalaking proportion ay mild and asymptomatic cases po. And bumaba po ang RO, yung reproductive rate ng virus from 2 plus down to 1 and 1.9. So, ibig sabihin yung isang infected affects 1.9, I think. May mathematical formula doon. Dati, 1 to 2 or 1 to 3. And even before, mas malaki. Pero ngayon, bumababa na po. And so, there's that good news to it. And since sanay na tayo, medyo relax na tayo tungkol dito. I don't know, si Ana might have something to add, please. Oo, ako naman parang hindi na ako masyadong nagpapanik unlike last year kasi 'di ba? Mas relax na nga tayo ngayon, alam na natin kung anong gagawin. At saka ang ano naman dito, nataon siya na Holy Week. So talagang sa Holy Week naman, di naman masyadong lumalabas yung mga tao unless na lang yung normal days na pumupunta ka sa beach or something. Pero right now parang mas kalmado ako. Hindi ako masyadong nag-aalala unlike last year na medyo nagpanik ako kasi may mga anak and all that. Pero ngayon, parang for me, yung sinasabi nyo nga Kaado, let's embrace it, no? Para hindi ka may stress na it is a reality, we just have to accept na meron and then try to be more cooperative. Yun pa yung perspective ko on this new ECQ na for 1 week naman po. Hanggang April po to. April 4 pala, April 4 po. April 4 and before this happened, ay nagkakaroon ng debate even with some Catholic priests dahil nga sa kasagsagan ng Holy Week reaching its peak and today some palaspas po ngayon, no? Araw ng palaspas. And just a week ago, Bishop Roderick Pabilio from the Santo Niño Parish in Tondo, sa may Moriones, was expressing great dissent over prohibitions nag-request sila na at least 10% man lang ay payagan. But with this 10,000 cases coming up to the scoreboard, to the worldometer, palagay ko naman ay moot and academic na yan bago maging mute and epidemic. Well, we discussed this with Ana online ba last time or last Wednesday. Last Wednesday. At ang salita pa na ginamit ni Pabilio ay defy the government. Parang yun isang papel ng simbahan. But let me add that just in front of me now, the reports of San Agustin Parish
priest who died of COVID kaya lockdown ng San Oo nga. no? In Italy, 200 priests have died since the start of the COVID-19 pandemic. In Wow. Tanzania, priests and nuns die in Tanzania. Marami. Kasi nga yung attitude nga na kailangan magtipon-tipon sa malakihang, malawakang sama-sama ng maraming tao. Well, we prepared many appetizers for our discussion today. Kasi nga, alam natin yung ibang nanonood, tagapanood natin, dahan-dahang dumarating sa mga computer nila at nanonood. Meron dito ka, Mentong, itong ivermectin. Ano ba ito? Ayan, that's the first item nga. Na maraming nagbibigay ng pag-asa dito sa paggamit ng ivermectin. It's an anti-parasitic drug that is used sa veterinary cases, pero merong human ivermectin version na para sa tao. And it is such that even Japan now is starting the trials of the parasite drug for COVID-19. And so mainit ang controversy dito. And maraming nagagalit sa DOH, FDA, kay Secretary Duque again, and even kay Edsel Salvana, the private doctor who has been very active in saving lives. Pero sinasabi niya, dahan-dahan lang, kailangan may peer review. And he made sense naman when he cited the hydroxychloroquine, you remember? A year ago, sobrang popular yun ng mga anti-authority, health authority groups, na bakit pinipigil ng hydroxychloroquine, I forget that. Hydroxid, anyway, alam na natin yun. So, ako, hindi din ako nagposisyon na sumuporta doon, although we're also very critical of the WHO sometimes. Kasi importante yung peer review at saka yung period na masubukan talaga. And lumampas na ng isang taon, malinaw na hydroxychloroquine ay hindi mabisa. So, nobody's talking about it anymore. Si President Trump was always talking about it. Well, it's now proven that it's not effective. And dito sa ivermectin, gusto ko nga bumili. Actually, nagpapahanap na ako para meron ako kaagad kung ma-demonstrate na safe for human use. Baka ma-raid ka, Mentong. Kaya nga hindi pa. Nagpapahanap pa lang ako. Ana, go ahead please. No, I'm just, natawa lang ako sa sinabi ni Ka Ado na baka ma-raid po kayo. Sanay na tayo ma-raid nung activista pa tayo. Okay, let's move on. And so I'm sure our viewers will have views about the ivermectin. And last 2 days, may lumabas na kumakalat na si Manny Pangilinan, nag-anunsyo na NCR will be placed under ECQ na at that time wala pa. So may ginagamit ang pangalan niya. And I thought of putting this, but now it's overtaken by events. The government has already declared ECQ in NCR+. So alam na natin. But anyway, this is just there in case hindi pa mag-desisyon ng gobyerno. Again, the good news, the next one is 1 million COVID cases in the Philippines. Unlikely, sabi ng Okta research, which has proven quite accurate so far. Although may question mark ako, bakit biglang sumulpot na and become so prominent itong Okta. When I researched it a bit, yung original Okta is based in US, California, Orange County, and then suddenly it pops up here. But it seems that dito, UP-based yung maraming Okta experts na nag-anunsyo nitong mga ito. And we will give it time because so far they've proven reliable. Ang projection ng Okta, 740,000 total cases by the end of March is possible. So it's not as much as some people fear. I'll go through some of the items first and we'll get your reactions, Ana and Ado. Okay, this one, the next one from ABS-CBN, and it appeared in many other news sites, pero pinaka-convenient yung sa ABS in this case. Duterte signs the CREATE bill lowering corporate income taxes and vetoes and provision. My wife is a member of the
and one of the officers of the Philippine Franchise Operators Association. So they have 1,000 members and so on, and 100,000 outlets combined. No? But they were against this because at one time they were against this because hindi inaalagaan with support funding for small and medium scale enterprises. And then of course, maraming mga pondo mapupunta sa big corporations na. No? So I think they've resolved some of these. 600 billion peso in tax relief for job creation in the next 5 years. So that hopefully will go mostly to small and medium scale enterprises. But nandito si Presidente tungkol dun sa value-added tax exemption threshold on real property sales, yung bentahan ng lupa. Ano? And the President said that under the tax code, the sale of house and lot and other dwellings valued at not more than 2.5 million is exempt from taxes. So that's good news for small homeowners. And next item, 3 killed in Lanao Sur raid, IED components, Islamic State flag seized. This was March 27 lang, just how many days ago? This is the 28th, yesterday lang lumabas. So hindi po nag-lockdown ang mga subversibo ng mga elemento. Mga kalaban ng gobyerno. Mga kalaban ng gobyerno at ng bansa. Kasi ito po ay mga separatist at mga supporters ng Islamic State. They want to create a global Islamic State. And let's move on. Suez Canal, of course, ito, dadagdag ko lang, then we go into all these discussions na. Sige. Suez Canal, 10 billion goods stuck in the waterway. Wow. Nabara ng malaking cargo ship yung Suez Canal. Hindi makadaloy na. Ano, kaya dito, magandang ipasok na yung idea ng China, yung Belt and Road Initiative. Kasi yun po ay relays at highway at telecommunications highway sa lupa mula sa Asia tungo sa Europa at sa Asia. May maritime Silk Road din yan. Ano? And yung maritime Silk Road kasama po yung direkta galing sa Iran na mga langis. Ano? So, hindi maiipit dito sa Suez Canal. So, that was a very good global project from China. So, with that, let's go back, Ana and Adkado, to the other items. If you can see it, so ivermectin, we can see discussion on the... Ito sa COVID, medyo kasi may mga tumatalon sa mga pila no? Gusto lang, nakikiusap po, lalo na si Senator Bongo, no? Na obserbahan natin ang prioritization. Hindi po ito basta-basta ginawa. First, ilagay natin si Kaana muna. Ano, ikaw muna mag-take over ng square ko. Okay po. Yan. Tado, go on po. Tado, can't hear you. Ana is taking over on my side. Okay. Teka napindot ko yung hindi na ako sanay dito sa sentro. Napindot ko yung mic ko. So, yung prioritization lang po, no? Hindi na kailangan makiusap dito dahil baka po talagang pinaimbestigahan ito. Priority ang frontline health workers. Yes. Yes. Public and private health facilities, public health workers, barangay health workers, and other non-government, NGAs, DSWD, DepEd, DILG, BJMP, Bureau of Correction. Second priority po, yung mga mahihirap at indigent na mga senior citizens. Sa third priority, remaining senior citizens. Third priority lang tayo, Mentong. At fourth priority, remaining indigent population. At fifth priority, lamang ang uniform personnel, PNP, AFP, PCG,
Coast Guard yun, ano? BFP at Ana, FGU. make your voice heard para ikaw tumasok. Ana, please. Hello? Oo, yan. Okay. So, yan lamang po, no? At wala naman pong talagang dapat ikabahala rito dahil pinablish na ni Vaccine Char Carlito Galvez Jr. ang schedule ng pagdating ng mga bakuna. In fact, meron pong 1 million na binili nating Sinovac doses ang darating bukas, no? Bukas, oo nga. Oh, and by the end of March, ito po, mula pa noong February 28, nung magsimula ang roll down, kasama na rito yung 1 million na darating bukas, 3.5 million na po ang dumating, no? At sa second quarter, sa Abril, no? 1.5 to 2 million pa uli ng Sinovac doses, Sputnik 5 from Russia Gamaleya, 1 million doses mula sa COVAX. So, yan po ang 500 to 1 million Filipinos per week na mababakunahan by April. And tuloy-tuloy na po yan. 2 million Sinovac doses na naman by month of May. 3 million Sputnik 5 doses, 2.6 million AstraZeneca doses, 1 million doses from COVAX, and 194 doses from United States Moderna. Actually po, yung mga galing sa US ang medyo delayed, no? So by May, 1 to 2 million Filipinos per week na ang pwedeng bakunahan. At hindi ko na babasahin to, June, July, tuloy-tuloy na po yan. At by the end of 2021, 140 million doses divided by 2, we can 70. vaccinate. Ayan, we can vaccinate. 70 million po by the end of the year. So, Yes. hintay-hintay lang po tayo. Oo. Huwag tayong lulundag sa linya. At kung meron mang lumulundag sa linya, pagbigay alam lamang po sa pinakamalapit na NTF enforcer. Yeah, opo. At saka yung panawagan din, Kaado, na sana po yung ating mga kababayan ay mag-participate din sa National Vaccination Program natin. Kasi syempre may tinatawag ka ngayon na parang takot sila magpa-vaccine dahil sa nangyari noon sa Dingvaxia. Pero ito naman po ay iba at sana po mag-participate tayo kung tayo na ang nakalinya. Pero huwag tayong tatalon sa linya, yun ang sinasabi ni Kaado. Pero maghintay tayo sa ating queue at linya at mag-participate po tayo sa ating National Vaccination Program. Kailangan po natin umabot ng 70 to 60 million para magkaroon tayo ng herd immunity. At malapit na po yan, hintay lang po tayo at sunod lang sa minimum health standards, lalo na ngayon na tumataas ang cases natin dito sa Pilipinas po. Pero hindi lang ang Pilipinas po ang tumataas ha, para linawin lang. Halos iba't ibang panig ng mundo may ganun talaga. At saka yung iba-ibang countries din, nag-i-impose din sila ng tinatawag mong lockdown or dito sa Pilipinas ngayon may 1 week tayong ECQ. So maganda, hindi naman itong magandang balita na nagkaka-lockdown pero at least yung yung sense na hindi lang tayo. Bumabangis po. Bumabangis yung infection. Pero yung fatality, yung morbidity out of the increased number of infection, hindi po ganun kasibir. In fact, up to mild lamang. Pero ganun pa man din. Sino ba ang gustong mahawa naman dyan? So, todo pag-iingat po, face mask, face shield, hand washing, no? Maligo araw-araw. That's part of it now para mabalanse yung ating temperatura. And mag-ingat. If possible, kung wala naman kayong gagawin sa labas ng bahay, wag na po lumabas, lalo na yung mga kabataan. Okay, if I may, going back to the other issues, kung may reactions kayo. How about the CREATE bill, Ana, yung taxes on the big corporations and so on? Yun nga yung ko sana kanina isasabihin ko. Kasi yung CREATE bill po, for me, kasi inaral ko po ng konti yan. Kasi may
bala ko nga atang magsulat dito. Ang ganda po ng nangyayari, at least napasa na po, na-sign na ni President Duterte, kasi this will make us competitive sa region. Kasi before this bill, mataas tayo ang pinakamataas at 30% corporate tax rate na sinisingil natin sa ating mga small and medium enterprises and business sector. So ngayon na bumaba siya to 25 then to 20 for medium and small enterprises, we become competitive. Though sa how do you call that, sa region, hindi tayo yung pinakamababa. Nasa gitna na tayo. So ibig sabihin, we're more competitive and it also attract investments na pumasok dito sa Pilipinas kasi mababa ang corporate income tax. That's good for us, especially now that kailangan natin mag-bounce back economically dito sa Pilipinas. Ang maganda rin po dito, hindi lang po about tax, parang may mga may iba pang mga provision ang batas na very advantageous sa ibang institution. Like for example, yung tinatawag mong educational institution and hospitals na non-profit, they will pay yung corporate tax nila 1% instead of 10%, no? Wow. From July 2021 to June 30, 2023. So this is a very big na ginhawa para dun sa mga non-profit na mga institution natin. So it's a good how do you call it's a very positive na development na yan, natuloy na. Ang tagal na nito po last year pa po ito. Akala ko nga last year ito ipapasa. Pero at least, di ba, nandyan na. So, it's a matter of... Meron kasi mga nakagulo dyan, kaana. ay may mga sumisingit kasi mga dambuhalang airport na gustong yung kanila mga high class na mga planong real estate ay isama rin dyan. Pero blankado, hanggang 2.5 million lang daw. Hanggang 2.5 million. So yun ang create. But definitely this inclusion of the small and medium scale industries is very, very much long-awaited na yan, no? Mentong, baka may ganyo magsimula uli ng restaurant ang iyong may bahay. Nami-miss ko na yung ating dyan. Lalo na yung kinilaw. I think the restaurants will come alive sa mid-2022. Pagka naabot na yung 60-70% vaccination, lilipas na yan dahan-dahan, and then confidence will come back for people to gather again. So hope springs eternal, and meron namang ginagawa ang pamahalaan, tayong lahat, at ang buong mundo tungo doon sa normalization po. Tulad ng Spanish flu in 1914 ba yun, 1915, that period, talagang 50 million to 100 million died during that time. But life came back to normal. Di ba? So, ganyan din po mangyayari dito. Kaunting tiyaga na lang. Doon sa 3 killed in Lanao survey, dahil ikaw ang ating eksperto dito sa Islamic issues, no? Do you have any reaction dito? Wala naman masyado. In fact, hindi naman ito prevalent ngayon, no? But we will wait for additional activities, especially if the Abu Sayyaf people are involved here. Hindi na ito masyado. Hanap buhay na naman siguro to related. So let's wait for more details on this. Okay, let's move on to the other issues we want to try to finish before we have the first quarter. North Korea's new missile, a strategic game changer. Bakit importante po ito? I think this really negates the U.S. Nuclear power and missiles po, ICBMs against North Korea. At mapipilitan ng Estados Unidos makipag-usap din sa North Korea na mag-denuclearize. It may take a few more years, but it's on that way. Bakit? Hindi na mapipigilan itong missile ng North Korea dahil hindi po predictable na ang trajectory nito. Kumagalaw, sumasayaw. So those are the important things about technology. And it changes the whole picture once you achieve a certain technological threshold. Kaya yung sinasabi ngayon doon sa South China Sea issue, which we will focus on later, kailangan pag-usapan din natin yung mga issues na yan.
Let's move on because it's 1 minute to go. I don't know if Ana is fashionable, bumibili ka man ng brand name clothes, but sa China po, binoboycott na po yung H&M, Nike, and ilang mga name brands, Kasi nga, may mga sinabi sila tungkol sa Xinjiang cotton. Cotton, yes. Favor daw sa Xinjiang, which is not true. We've discussed this. In fact, one of the most mechanized sa China because you have to mechanize to maintain efficiency and quality, hindi nasisira, they spray by drone and so on. So, ano ba itong ginagawa ng kanluran dito sa issue ng Xinjiang? There's a lot of fake news about Xinjiang cotton. And after the break, because we're now going into our break, tama ba? We have 2 minutes para pala. Actually, we can still show. Actually, itong si Colonel Wilkerson, assistant ni General Colin Powell was it the Yugoslav War or the Iraq War? I think Iraq War, nagsalita siya tungkol iconoclast po itong si Wilkerson at ina-expose na yung war frenzy ng US, nilalabanan niya. And this is what he says about Xinjiang and the American strategic plan there. Now, this is important for us to appreciate because ganyan din naman ang ginagawa ng Estados Unidos sa South China Sea issue natin. So, let's watch this and then take the break and then let's discuss these issues sa Xinjiang. Teka, mag-break muna tayo, Mentong. Dahil ahead ng 2 minutes sa ating reload dito. Okay, mag-break muna tayo. Pre, yung face mask mo, baka makalimutan mo pa. Ay salamat pre, buti pinaalala mo. Proteksyon natin to laban sa COVID. Mahirap nang mahawa. Tama ka pre, tayo talaga ang dapat na mag-iingat sa sarili natin. Tayo rin naman na magiging ligtas sa sakit pag sumunod tayo sa mga health standards ng gobyerno. Maging responsable, maging ligtas. Sarili ay pangalagaan para COVID-19 ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service, Radyo Pilipinas, Republika FM1 at Capital FM2. Nakakagulat at nakakabahala kasabay ng paglabas ng mga bagong variant. Bilang ng mga COVID cases, tumataas na naman. Itong bagong variant, UK man o yung South African variant, isang nakita nilang ugali o property nitong virus na to, mataas ang transmissibility. Ibig sabihin, highly infectious siya, highly contagious. Bakunasyon man ay nagsimula na sa ating bansa, hindi ibig sabihin na tayong mga mamamayan ay magiging kampante na. It is not enough na nagsuot ka ng mask. Kailangan yung mask nakatakip sa ilong at sa bibig mo to prevent infection. It is not enough that you wear your face shield. Kapag sinabing suot, hindi po nasa ulo. Kailangan nakatakip po sa buong muka. Kahit mga bakuna ay nakaabang na, pag-iingat sa sarili pa rin ang dapat na inuuna. It is not enough that you wash your hands. So mag-ugas kayo ng kamay ng more than 20 seconds para po kung sakaling may virus sa kamay ay nawawala agad. Minimum health standards. Huwag maliitin. Sa tamang pagsasagawa, transmission ay kayang pigilin. It is not enough na nag-physical distance kayo. Kailangan nag-physical distance kayo and at the same time, minake sure nyo na yung pinuntahan nyong pwesto ay hindi kulob, there is adequate ventilation, wala pong masyadong tao. Sa panahong ito, na ang virus ay mas mabilis kumalat, pagkakaroon ng tamang impormasyon ay higit sa sapat. Kaya mahalagang yan ang ating ipagkalat. It is not enough na ikaw lang ang may alam ng impormasyon. Educate the people around you para alam po nila kung ano ang dapat nilang gawin para maproteksyonan din po sila. Basta't sama-sama, kaya natin to. Let's beat COVID-19. Isang paalala mula sa DOH, KBP, PCOO, Philippine Broadcasting Service, Radyo Pilipinas, Republika FM1 at Capital FM2. Radyo Pilipinas, News Nationwide. Pagbabalitang pinagkakatiwalaan, komprehensibo, patas at totoo. Mula sa Maynila at sa bawat probinsya ng bansa, lahat ng mahahalagang kaganapan ay inyong malalaman. Radyo Pilipinas, News Nationwide. Lunes hanggang Biyernes, 7 to 7:30 ng umaga. Dito sa Radyo Pilipinas, 738 AM. Bakunang pinakahihintay bilang panlaban sa COVID-19.
unti-unting nabibigyan linaw na rin. Yung Sinovac, Sinopharm, AstraZeneca at saka yung Pfizer, yan ang mga naungunang nagkaroon ng mga phase 3 clinical trial. Pero mga mamamayan, paano ba mabibigyan? Target na 50 to 17 million Filipinos na babakunahan ngayong 2021. Mga bakunang ito, sagot pa talaga ng pamahalaan? I have the money already for the vaccine. But kahanap pa ako ng maraming pera because there are now 130 million Filipinos. And to me, ideally, all should have the vaccine without exception. Ang pangako ng ating mahal na Pangulo, dapat magkaroon ng safe, effective, and free vaccines ang lahat ng Pilipino. Tuloy pa rin ang laban kontra COVID-19 at tuloy-tuloy pa rin tumutok para sa pinakahuling mga balita at kaganapan dito sa Radyo Pilipinas, 738 AM. Mahahalagang issue, maiinit na balita at talakayan. Alamin sa mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas, 738 sa Metro Manila. Ang maestro at iba pa, The Unfinished Revolution. Pinakakalat kasi ng mga think tanks at mga non-government organizations na suportado ng National Endowment for Democracy ng Amerika na bukas or overt na mukha po ng Central Intelligence Agency na nagkaroon ng slavery ng mga cotton pickers sa Xinjiang. Katulad po na nagkaroon ng slavery sa Amerika noong unang panahon. Ang katotohanan po ay ang kabaliktaran. In fact, Xinjiang will now stand to be the largest, if not the one of the largest, if not the largest producer of cotton because of mechanization. Meron kaya tang video tungkol dito, Mentong? Yeah, well, itong video na ito, Ana, is about the real intention of the Americans, the strategic thinking of the Americans about Xinjiang. Ito yung nakapakita ko na many times over the years. Si Colonel Wilkerson kasi is one of my idols sa American authorities in strategic issues. And dito, aking ginamit yung huling release po ng China, yung kanilang news agencies, yung Xinhua ata. But I've shown this before, yun lang, kung pakikita ko yung aking ginawa, hanapin ko pa at kakat ko ulit. So I'm going to use this video. And dito, sinasabi ni Colonel Wilkerson, ano ba ang intention ng Amerika? To destabilize China through Xinjiang by creating jihadists in Xinjiang. And 10 years, 20 years ago, nagkaroon ng mga incidente, terror attacks already by such kinds of jihadists. Mga napunta sa Afghanistan and so on. And then balik po sa Turkey, from Turkey, pumasok sa China ulit, and so on. So may history din dyan. So ang ginawa ng China, they developed Xinjiang. There are 200 million tourists to Xinjiang, domestic and international, every year. Wow. How can you say there is genocide there when there will be so many witnesses? And in fact, the YouTube, napakaraming mga Westerners kasi sabi, dumating kami sa Xinjiang, nag-enjoy kami, wala kaming nakitang anumang indikasyon. So let's watch this. Very important ito. Kasi I think Wilkerson also have some statements about the South China Sea, which we will show in the future. Ito muna yung video ni Colonel Wilkerson. We're in Afghanistan as we were in Germany post-World War II because it is the only hard power the United States has that sits proximate to the Central Base Road Initiative of China that runs across Central Asia. If we had to impact that with military power, we are in position to do so in Afghanistan. Second reason we're there is because we're cheek and jowl with the potentially most unstable nuclear stockpile on the face of the earth in Pakistan. We want to be able to leap on that stockpile and stabilize it if necessary. And the third reason we're there is because there are 20 million Uyghurs
And if the CIA has to mount an operation using those Uyghurs, as Erdogan has done in Turkey against Assad, there are 20,000 of them in Idlib in Syria right now. Well, the CIA would want to destabilize China, and that would be the best way to do it, to foment unrest and to join with those Uyghurs in pushing the Han Chinese and Beijing from internal places rather than external. Ito American General, right-hand man ni Colin Powell in several of the operations, I think Iraq War, Iraq War 2, because there are two Iraq Wars. And hindi po ito madali makita sa YouTube. You have to search for it talaga. So, yan ang insight niya na importante. I don't know, Anna, you have any reaction to that? Yes, ang ano ko lang po kasi tinitignan ko rin po itong issue ng Uyghur sa sa Xinjiang. Tsaka tag nito, kung titignan mo po, kung talagang may genocide doon, ang tanong, bakit tumataas ang population? Kasi if you look at the population in Xinjiang and even the specific population po ng Uyghur, hindi siya bumababa, umaakyat siya all through time. So paano naman nagkaroon ng genocide na ang genocide is mawawala, as in nawawipe out yung tinatawag mong certain segment of population or the population itself ng specific group of people. So medyo may problematic at saka yung nagpropagate po nito, hindi man siya nakapunta sa Xinjiang. Hindi niya napuntahan yung lugar at yung specific na part ng China. Kasi ang China naman sinasabi nga nila doon sa mga research na ginagawa ko at nababasa ko, they're open for people to go there and look at the situation really para kayo mismo first hand. Ang kaso, ayaw naman nilang pumunta doon. Yun yung tanong. But yung nagkakaroon ka kasi ng tinatawag mong different, yung actual situation doon at saka yung sinasabi magkaiba. So, parang hindi siya believable in the sense. As a researcher, I know, no? Kasi ang ano namin dyan, pag researcher ka, you have to have the first-hand evidence. Kung wala kang first-hand evidence, nandun ka talaga, nakita mo, nakausap mo, then your research or your sinasabi mo, kulang yan sa bigat, sa weight, na papaniwalaan ng tao. Pero kasi nga, they're projecting it in so many media outlet. Grabe po. Pag nag-search ka sa Google, lalabas lahat puro American at saka puro pare-parehas yung sinasabi. Yes. Isang script lang po yan eh. Kasi yung nababanggit ni Kaana, kung mag-search ka, there are certain things that come out first. Ano? Mapapansin po nyo, mag-search kayo ng Philippine news issues, Rappler lagi ang nauuna. Paulit-ulit, no? Ano naman ang Rappler? Walang dyaryo na. Credited na. May technique dyan kami ito, ang tawag boosting. Boosting. Pera yan. Ano kung boosting? Kung kailangan ka mag-boost. Mukhang hindi kailangan magpa-boost. Binuboost automatic na algorithm ng Google search. At saka sa dulo, maglalagay ka ng hashtag ng pinakamarami. Marami sila nilalagay na hashtags. Para pag nasimot yun ng internet, sila ang mauuna. Pero ang akin dito, dahil ako interesado dito sa Xinjiang talaga, dahil sa mga Uyghurs, na mga Turkmen, no? Mga Turkmen sila. Paborito ko pa naman panunuuri ko na season 4 na ako, magsi-season 5 na ako. Episode number 80 ng Resurrection Artugrul. Ayan, mga kabansa, sa Netflix, no? Sinusundan ko ito. And definitely, nandun ngayon ang emphasis sa area ng Xinjiang because ito yung buffer between yung nasabi ni Wilkerson kanina na Pakistan and Afghanistan from Mongolia. Nung panahon ni Artugrul, Kaana. No? By the way, ang tawag nila sa mga nanay nila, Ana. Ha? Wow! Oo. Ang tawag nila sa mga nanay nila, Ana. At I think ama sa mga tatay. No? Nakita ko doon ang pertinence ng Turkey, no? The Turkmen in the history of that area. But ang unang napansin ko dito is that Turkey is normalizing relationship with China.
Turkey is not Yes, part of the destabilization. Akala ko dati, it is a ethnic problem. Hindi pala. So there is some intervention here, no, being done strategically by foreign powers na na-expose na natin. And definitely, dito sa Resurrection at Trugol, nagkasama na si Noyan Mentong at saka si Ertrugol at sila'y papunta na sa kay Ogie Khan, yung the Khan of Khans, and palagay ko, ina-anticipate ko lang that magre-reach ng agreement ang mga Mongols at Turkmen in preserving so that hindi makabalik sa kanila ang European forces. Yun lang, because of na-anticipate ko my knowledge of history, that the very people of the locality will band together against any Caucasian intervention. Yeah. Na nangyayari ngayon through propaganda, no? Agitation propaganda. Paki-explain ng konti yun. Yeah. Well, let me add this to yung mga simulan ni Ka-Adok sa history, which is very exciting, you know. At yung mga may Netflix, kahit na walang Netflix, baka sa YouTube meron na yung Resurrection, si Ertugrul, yung tatay nung si Osman. Si Osman ang nag-establish ng Ottoman Empire. Ang Ottoman Empire naman ang siyang isa sa mga factors kung bakit si Magellan ay napilitan na umikot dito sa kabilang ng mundo para mag-trade sa Spice Islands. Kasi nga, naharang ng Ottoman Empire yung land route ng Silk Road. Correct. So, importante ang mga history na yan kasi it's involved. We are involved today sa history ng past. But you will see here the clash of civilizations. No? The Turkish civilization, the Mongol civilization, the European civilization, the Crusaders versus the Turks, si Osman, and so on. Si Mehmet pala, Mehmet. The one who took over Constantinople, which was the center of the Roman Catholic Church, no? Pero at that time, doon sa conflict over Constantinople, the Orthodox Church was more pro-Turkish than the Roman Empire. Kasi kalaban nila ang Holy Roman Empire, although the Orthodox Catholic Church is also Christian. Ang ganda ng history. But that is what the West naman is hoping to do sa Xinjiang, to provoke Islamic fundamentalism rebellion against the central authorities of China. Pero hindi po magtagumpay. And kahit Turkey po, ay kaalyansa po ng China tungkol dito sa Xinjiang, kasi sobrang maganda ang ginagawa ng China doon sa Xinjiang. Halimbawa, yung sinabi mo ni Ana na genocide, talagang wala pong prueba na iyan ay nangyayari kasi the actual facts are very clear. Umaasenso, populasyon is getting bigger than the Han population and so on. But noon sa genocide nga, ang reaksyon ng ibang propagandista sa kanluran ay sinasabi na cultural genocide. Yun ang ibig nila sabihin, cultural genocide. Kasi tinuturuan ng Mandarin yung mga Xinjiang, mga Uyghurs. Sabi ng isang Chino, in reaction to that, kami sa China, kami lahat nag-aaral ng English. Nag-genocide kami sa sariling kultura namin. Di ba? And doon sa unang article ko dito sa, article ko sa Xinjiang, sa Sovereign Field, sabi ko nga, yung pag-aaral ng Mandarin at English ng mga Uyghur, napakalaga kasi nga, kaya merong lumalaki ang turismo sa kanila, 200 million na every year, no? Mostly domestic tourists. Because now they can communicate in Mandarin with their tourist guests. And of course, more and more of them can speak in English too. Pero palalapisin ng kanluran, cultural genocide in language education dahil pinapatay daw Uyghur language. Unang-una, genocide means killing of generations. Maramihan. Wholesale. Pangalawa, ang sinasabi ni Mentong, ito lang, common sense lang to ha. Ang Han Chinese at saka Uyghur, ganyan ang proportion. Nangyayari, kung may genocide,
bakit mas bumibilis ang pagdami ng mga Uyghurs? In other words, yung mga Uyghurs from the neighboring states are moving into Xinjiang. Bakit? Kasi nga binobomba ng progress and development. Yes. Inabot na po ng bullet train ang Xinjiang. At grabe ang training ng mga tao, both Uyghurs and Han Chinese, sa Mandarin so that they can better communicate and better with each other and better welcome the tourism, the Han Chinese tourism that go to that province, which by the way enjoys autonomy, autonomy. Oo, at saka ma-add ko lang po, yung sa, if you really, even sa dun sa tinatawag, di ba yung China po is, yung kanyang poverty rate is na-uplift. Wala na. Nabura na. Oo. Ang isa sa mga binigyan ng priority po ng China is Xinjiang actually. Malaki ang binigay na pondo at assistance ang Xinjiang at tinutukan yan. Na para yung mga, kasi yung poor population dyan, especially the Uyghurs, no, kailangan ma-uplift sila at magkaroon ng magandang buhay. Sa pag-a-uplift mo sa isang tao, one part of that is education. Kaya binuhusan niya ng pondo, yung housing, at saka yung kanilang livelihood. I-modernize yan eh. At saka hindi pwedeng tawagin cultural genocide yan. Kasi kung pupunta ka doon, makikita mo yung kanilang damit, yung kanilang yung ginagawa nila, yung kanilang cultural practices is very evident. But the thing here is, inaano din sila, ini-educate sila ng holistically, katulad ng Mandarin. Kailangan nilang matutong mag-Mandarin kasi Mandarin is much more parang parang Filipino, the national language, kumbaga. Lingua franca. Lingua franca yan ng China eh. So kailangan mong matuto for you to be able to communicate dun sa buong China. And English is also a part of it kasi nga may international kang trade na nangyayari din kasi exporting nga ang Xinjiang eh. They export cotton. Yung issue nga ng cotton, pati yung cotton pinuliticize na ng Western ng US at saka ng Western companies na yun. Ayaw nilang mag-import daw ng cotton kasi daw galing daw sa genocide or sa human rights. Blah, blah, blah. Kaya na, alam mo ba, ini-encourage ko yung mga kaibigan ko na mahilig pumunta sa Divisoria na mag-aral kayo ng Mandarin dahil marami na doon na nagtayo ng mga small businesses na coming from mga foreign investors. Hindi kayo makakatawad na maganda kung hindi kayo marunong mag-Mandarin. Yung thinking na ganun, cultural genocide ba yun? Pinapatay ba natin ang ating sariling kultura just because we want to learn another language? Hindi ba asset nga yan? Well, if I may come in at this point, yun na nga yung clash of civilization na ka-expand. Yun yung nag-aaway ang mga civilization. Pero China and Iran has been promoting 5 years ago pa, 8 years ago pa, the dialogue of civilization. And matagal na natin hindi na-revive yung slogan na yun. I think we should, Kaado and Ana, to write about this and promote it again. And Mentong, the Chinese are encouraging their own people to learn English. That's right. Actually. For better communication. Sa Iran at China po, lang na balita kagabi. They signed a 25-year deal or some strategic strategic investment and development. Kasi bumisita nga si Wang Yi, yung kanilang foreign minister ata ng China, no. And Kaana, if I remember correctly, I think it's a $400 billion strategic deal. $400 billion to develop Iran. And so again, China is talking about development, not destroying through war, but development. Let's move on, no? Kasi speaking of the clash of civilizations, which is what the West is promoting versus the dialogue of civilizations. 8:55 news pala. It's already 8:53 sa oras ko. Anyway, I think we've made clarification about Xinjiang and all these.
and the dialogue of civilizations, at least we are starting the discussion on this. We will pursue it further. Let me just introduce the next focused issue natin. And I introduce it with this image, yung pinost ko. Militia ba talaga or militia lang ng AMPI at AMBOY? Anong AMPI? The Asia Maritime Transparency Institute. Ito po ay actually another front of the CIA na nasa likod ng CSIS na nasa likod ng AMPI. At si Greg Pauling po, ang isang Amerikano, na siyang nag-feed at siyang nagko-coordinate ng mga propaganda or agitation and propaganda sa Pilipinas. Siya ang nasa likod ng lahat ng mga pictures nila Batong Bakal, nila Heydarian, nila Carpio, sometimes ng Philippine government itself na nilalabas tungkol sa South China Sea. And so, bakit Malaysia sa tingin ko? Kasi ano ba talaga? Chinese militia vessels ba yan? Yan ang pinakauna, March 20, sa mga dyaryo, Chinese 220 Chinese militia vessels. No? Pero, tingnan po natin yung iba pa rin, ganyan din, March 21, Maritime militia. Pero kung tingnan natin po yung ibang mga ulat, so tulad ng CNN noong March 23 na, suspected Chinese militia. Lumambot na. Kasi alam niyo na mabibisto sila. Wala silang ebidensya. And itong Chinese militia, matagal na pinopromote ng Amerikano na bogeyman na tawag, pananakot. Yung bogeyman, pananakot sa mga bata, that's an American term. Uy, nandiyan na yung multo, nandiyan na yung higante at yan. Yan po, paulit-ulit for the past 10 years ginagawa po ng agitation propaganda ng US. Okay. Now after this, we wanted to show the context to the interview with Big Corpus. Senator Corpus. Pero andito na. Kado. Andito na ang ating newscaster. Okay. Ha? We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas, 738 AM. Magandang umaga bayang Pilipinas, oras po natin 8:57. Radyo Pilipinas, Network Balita, ngayon. Simula bukas alas 12:01 ng hating gabi o March 29, balik na sa ECQ o Enhanced Community Quarantine ang Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal. Ipapatupad ang ECQ hanggang sa Abril 4. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, kailangang umiral ang pinakamahigpit na quarantine status para mapigilan ang tuloy-tuloy na pagpalo ng nahahawaan ng COVID-19 sa mga nasabing lugar. Inaprubahan po ng ating Presidente ang rekomendasyon ng inyong IATF na ilagay muli sa Enhanced Community Quarantine o ECQ ang National Capital Region, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal o ang tinatawag nating Greater Manila Area. Si Presidential Spokesperson Harry Roque. Samantala kasabay ng pagbalik sa ECQ sa mga lugar sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal, mas mahabang curfew hours din ang ipinapatupad. Hindi sakop ng curfew ang authorized person outside of residence o APOR at cargos. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang bagong curfew hours simula alas 6 ng hapon hanggang alas 5 ng umaga. Mas pinag-igting din po ang oras ng curfew sa Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal at NCR. Ang ating curfew po ay mula 6 p.m. hanggang 5 a.m. Ang APOR, workers, cargo vehicles, and public transportation ay hindi po sakop ng curfew. Magdala lang po ng ID para magpapatunay kung bakit kayo kinakailangan lumabas na inyong mga pamamahay.
Nitong Biyernes, binasag ng 9,838 ang pinakamataas na bilang ng bagong tinamaan ng sakit sa isang araw sa pulang magsimula ang pandemya sa bansa. Magugunitang noong Marso hanggang Mayo noong nakaraang taon nang ipag-utos ni Pangulong Rodrigo Duterte na isailalim ang buong Luzon sa enhanced community quarantine. Samantala, bawal na ulit ang religious gatherings sa ilalim ng ECQ. Bawal din ang pagtitipon-tipon ng mahigit sa 10 katao sa labas ng kanilang tahanan. Pwede lang lumabas ang mga bibili ng essential goods at services at nagtatrabaho sa mga pinahihintulutang negosyo. Ang mga magbubukas lang na negosyo sa mga malls ay ang mga essential stores katulad ng groceries, pharmacies at hardware. Hindi napapayagan ang pagkain sa mga restaurants kahit pa sa labas lamang at maaari lamang mag-take out at delivery. Samantala, mananatiling bukas ang mga public at private hospitals, health emergency at frontline services, manufacturers of medicine, medical supplies, devices at equipments. Tuloy din ang operasyon ng agriculture, forestry, fishery, delivery at courier services na nagdadala ng mga pagkain, gamot at iba pang essential goods. Ilalagay naman sa 50% kapasidad ang mga media establishments at mga manggagawa na accredited ng Department of Transportation. Papayagan pa rin ang mga pampublikong transportasyon pero bababa ang kapasidad base sa ipalalabas na guidelines ng Department of Transportation. Maaari ring magpatuloy ang mga construction projects at maaaring magpalabas ng mga panuntunan ang Department of Public Works and Highways. Maaaring ipatupad sa mga nabanggit na lugar ang lockdown sa isang buong munisipalidad o syudad at lilimitahan ang essential travels sa loob ng lockdowns. Samantala, pagbibigay ng bakuna sa mga priority individuals tuloy bukas sa Quezon City. Si Ray Ferrer sa mga detalye. Radyo Pilipinas, report. Itutuloy na bukas ng Quezon City Local Government ang vaccination program sa lungsod Quezon. Ito'y matapos makapag-deliver ang Department of Health ng karagdagang supply ng COVID-19 vaccine para sa mga active frontliners. Partikular na tinukoy ng LGU ang mga kasama sa A1.1 hanggang A1.7 priority group. Itinakda bukas Marso 29 hanggang 30 ang pagbabakuna sa Esteban Abada Elementary School sa District 1, Batasan Hills National High School sa District 2, Emilio Aguinaldo Elementary School sa District 3, Pinyahan Elementary School sa District 4, Barangay Kaligayahan Activity Center sa District 5 at Placido Del Mundo Elementary School sa District 6. Ito si Ray Ferrer, Radyo Pilipinas. At yan po ang mga balita sa oras na ito. Ako po si Glenn Ronquillo para sa Radyo Pilipinas. Malipayong adlaw na tawhan, Presidente Rodrigo Roa Duterte. Sa araw na ito, amin pong panalangin para sa iyo ang malusog na pangangatawan at proteksyon mula sa sakit, hindi lang ngayong may pandemya, kundi sa lahat ng panahon. Naway hindi ka maubusan ng katatagan sa gitna ng mga pagsubok na kinaharap mo sa pamumuno sa ating bansa, pati na rin sa iyong personal na buhay. Nagpapasalamat din kami sa iyong walang katumbas na katapatan sa serbisyo at pagmamahal sa ating bayan. At sa patuloy na pagbibigay mo ng lahat ng iyong makakaya para sa ikabubuti ng bawat Pilipino sa buong mundo. Mula sa Philippine Broadcasting Service at Radyo Pilipinas, isang maligayang pagbati sa iyong ika-76 na kaarawan, mahal na Presidente Rodrigo Roa Duterte. News and current affairs, top stories of the day, business, sports, music and entertainment. Dadalhin sa inyo ng mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. 738 sa Metro Manila. Ang maestro at
iba pa. The Unfinished Revolution. Ano nga ba ang epekto ng mga hakbang ng pamahalaan kay Juan at Juana? Sa anong paraan mararamdaman ng simpleng mamamayan ang mga pinatutupad ng public policies o panuntunan ng Pangulo? Yan ang tatalakayin at ipapaliwanag sa Ang Maestro at Iba Pa. Bahagi kayo ng usapan. Kung may tanong o kuro-kuro, ipaalam sa Ang Maestro at Iba Pa. The Unfinished Revolution. Happy birthday, Yes. Mr. President! Bugokski. Ay, sus! Mariusip! Okay, Kado, the last thing we were discussing was yung militia ba o Malaysia o militia. But for the latecomers, let's do a recap of all the issues we discussed very, very quickly. The first one was the ivermectin na may komentaryo dito si Freddy Olivina. And ang update po dito is that the possibility of the Department of Health now allowing doctors to dispense this is becoming more apparent, sabi ni Dr. Landito. And then we moved on to discuss the ECQ and then the possibility na hindi naman umaabot ng 1 million cases ang COVID-19 sa Pilipinas itong by end of March, which is a good sign. We discussed the CREATE law. Now it is now a law, and vetoes, which Anna said is a good development, and good for the economy in the post-pandemic period. Then we discussed the 3 killed in the Lanos raid, yung IED components na nahuli, Islamic State flag na nahuli, and so on. Moving on, yung sa Suez Canal, yung $10 billion in goods stuck in the waterway dahil nabara ng isang napakalaking cargo ship, which brings in the wisdom of having the Belt and Road Initiative na may land route across Asia to Europe and back. And of course, there a new maritime route from the Middle East to Asia. Okay, and moving on, yung pagbabago ng sitwasyon sa North Korea dahil sa bagong strategic game changer na parabolic missile na tinatawag na balikot na sumasayaw na missile at mahirap tapatan at sagupa. Kaya ito po ay magkakaroon ng malaking influensya sa strategic situation with the United States. And yung sa Xinjiang po, yung boycott ng China ng mga brand names like H&M, Nike, and many other brands na napilitan ng gobyerno nila na magposisyon laban daw doon sa so-called genocide or forced labor sa cotton. Nag-react ngayon yung mga mamimiling Chino at ito ay napaka-billion po ang halaga po mawawala sa American companies dito. And we showed the video of Colonel Lawrence Wilkerson, retired U.S. Army, na dating ang right-hand man ni General Colin Powell dun sa Iraq War. And ito po, Iraq War ba? Yeah, I think Iraq War. I get all these wars so confused dahil sa dami ng gera ng Estados Unidos. And sabi nga ni Colonel Lawrence Wilkerson, ang Xinjiang po ay strategic target ng Estados Unidos for destabilization and subversion laban sa China. Kaya all this propaganda on Xinjiang. Then we now go to our focus. Bago yan kami, gusto ko lang i-disabuse ang isip ng ating mga kabansa na hindi ho adverse ang China sa mga Muslim. In fact, napakalaki ng populasyon ng China na Muslim. And in history, the most important admiral of China, which was Zheng He, ay isang Muslim eunuch, mga kabasa, na labis na pinagkatiwalaan ni Emperor Yongle during the Ming Dynasty. At siya po ang pumaibayo papuntang
dyan sa mga area na yan ng Iberian Peninsula at saka mga sa Africa, nagdi-deliver for 7 voyages. At naging tanyag po siya dahil sa kanyang pangalan nun siya, bata pang Sinbao, siya po ang Sinbad the Sailor and his 7 voyages. No? Siya, yan ho yung 7 treasure ship voyages. At ang hindi nababanggit ay si Shanghai ay isang Muslim. So there is even non-religious tolerant po ang mga Chinese sa area na yan. And the other added information dyan today, Xinjiang has more mosques than many other countries na Islamic. Okay. Yeah, let's just go to the militia ba talaga or militia lang ng Asia Maritime Transparency Institute ng mga Amerikano at ng mga amboys natin dito. Makikita natin ulit, let's flash ulit this image. Manila Bulletin, 220 Chinese militia vessels spotted in West Philippine Sea. Pero pag basahin po ninyo yung content mismo, yung laman ng ulat, sabi dito, believed to be manned by Chinese maritime militia. Believed. Ano ba ang totoo? Chinese militia ba yan? Wala silang ebidensya. Sila mismo alam nila na hindi totoo. Kaya naglalagay sila ng safety valve na ma-question. Hindi, sinabi naman na allegedly. Tulad ng CNN naman, suspected Chinese militia. Now, ito ay nasa similar context ng Xinjiang. Yung strategic destabilization na ginagawa ng Estados Unidos, the Western superpower. And of course, yung mga kaalyansa nito, Canada, Australia, minsan napipilitan, Germany, and so on, and Japan. Napipilitan ng Japan. We know Japan does not want trouble with China. But that's the way the alliances are today. And so, itong susunod na video natin, si Anna also has been distributing this video, is an interview I made for our show lang today, with General Victor Copos. Over the past 10 years has been explaining to the people of this nation yung konteksto ng South China Sea dispute. So, Anna, before we roll the tape, you have any additional comments here? Yes, sasabihin ko sana before nga mag-roll yung kay Sir Vic. Pagdating po sa yung sinasabi yung news, ang kaibahan ng headline dito sa Pilipinas at sa international. Sa international, kasi I had 2 articles for that nga. Siyempre, ni-research ko siya. Sa international news, ang tawag sa mga vessels na tinutukoy ay fishing vessels. Dito sa atin, yung sinasabi nyo ni Mentong na suspected militia, suspected manned by militia. So, makikita mo yung deliberate na tinatry nila subliminally yung mind ng mga Pilipino, parang ma-confuse. Kasi kung sa international news, consistent naman, fishing vessels ang nakalagay. So, alam mo yun, at saka ito pa, ang news nila is pare-parehas lang yung content. Actually, para lang isa lang yung gumawa na parang print lang in different media. Kung titignan mo yung pattern po at saka yung pagkaka-frame ng mga articles sa mga media natin, parang sabi ko parang iisa lang ang naggawa nito at saka tweak lang ng konti. So kasi nga pag nagre-research ako, binabasa ko siya, nakikita ko yung difference din eh. So yun nga, tama nga po kayo, may deliberate way of putting it and trying to paint in a way na para appealing to emotion ng Pinoy na mag-alala na baka mamaya ang China ay may ginagawa na sa atin or something to that effect. So ganun talaga po. May deliberate na, ganung klase. Ado, are you ready to roll it? Roll na lang muna yung tape ni Kavik. Saka ako magko-comment. Okay. And our guest today to discuss with us the global geopolitical situation and the place the Philippines finds itself in this is our retired general and very good friend and very patriotic individual who has served the country in many capacities.
General Victor Corpus. Magandang araw po, General Victor Corpus. How are you? Magandang araw, Mentong. Ito po ang tanong ngayon. Naging acrimonious, mainit yung meeting the first day of China and the US sa Alaska. Even though in the end of the meeting they had some constructive things to say, that they will meet again and they will flesh out other issues, maraming nagtatanong, ano ba talaga ang pinag-usapan nung closed door na? Kasi yung opening acrimonious meeting, usapan ay napaka-init at it was publicized. Sabi nga nung iba, the Americans were really talking to their internal market. Kasi inaakusahan si Biden na soft on China, di ba? Kaya naging matigas sila. Kasi siyempre yung China dapat sumagot din ng medyo matigas para sa audience nila sa China na nanonood din. Well, and so now it now appears that the rivalry between the two major powers will are to exacerbate. And one of the major flashpoints in our region is the South China Sea. How do you view the geopolitical situation in the South China Sea, and how can the Philippines best survive or navigate, and how can the Philippines survive and best navigate through this potential clash of the giants? So, General, take it away. Siguro para maintindihan natin mabuti kung bakit ang South China Sea ay isa sa pinaka parang hotspot dito sa rivalry ng US at China. Dapat balikan natin ng konti yung recent history kung bakit naging hotspot to. Palagay ko nung nag-umpisa ito nung hindi ba bumagsak ang Soviet Union? That's right. Okay. Tapos lumabas yung Wolfowitz Doctrine. After bumagsak yung Soviet Union, batay dun sa Wolfowitz Doctrine, kinakailangan ang strategy ng Amerika, hindi nila papayagan ang anumang rising power na makahabol sa Amerika. Hindi nila maglulunsad sila ng preemptive strike, or habang malakas pa sila at yung mga potential rival mahina pa, they reserve the right to attack para pagka nagkaroon ng conflict, mas malakas sila kaysa doon sa potential rival. Yan yung Wolfowitz Doctrine na that was formulated by Paul Wolfowitz, yung one of the leading neoconservatives at that time, mga 1990, nung bumagsak ang Soviet Union. So, based on that strategy, ang isa doon sa mga potential na magiging rival ng US at that time, dahil bumagsak na yung Soviet Union at Russia was reduced to katumbas ng Belgium yung kanyang GP. So nakita nila na China yung magiging rival nila, potential rival. So, noong 1999, sa Yugoslavia may embassy ang China doon. Binomba nila deliberately NATO and the US and NATO forces.
binomba nila deliberately yung embassy ng China to trigger a war with China. At that time, mahina pa siya. Yung 2005, we now go to the itong map na nandito sa harap natin. US together with Australia started a naval exercise called Talisman Saber. This was in 2005. Okay? Ang purpose ng Talisman Saber is to rehearse or practice how to effectively blockade the Malacca Strait. So every 2 years, US and Australia have been practicing this, no? Up to now. In the last few exercises, sinama na nila sa exercise ang Japan at saka New Zealand. Okay. So, ang tawag ng mga defense analysts dito, yung Malacca Dilemma for China. Because kung magkakaroon ng military conflict between China and US allies, US and its allies, if the Malacca Strait is blocked, as they have been practicing every 2 years since 2005, what will happen to the economy of China? Dito dumadaan ang langis at saka gas imports at saka mga goods ng China. About $5 trillion pass through this strait every year. And most of them belong to China. So, noong pa man, noong starting 2005, China, US have already been planning on how to stop the freedom of navigation of China through the blockade of the Malacca Strait. So, may kasabihan sa military na yung problema mo sa geography is immutable. You cannot change that. You cannot remedy that problem. Pero ang ginawa ng China, yan ang dahilan kung bakit nagsagawa ng mga artificial islands ang China sa South China Sea. Dalawang dahilan yan. Isa yon to prevent a blockade kasi pagka meron silang mga islands dito sa South China Sea, kung mag-blockade ang Amerika at saka yung mga allies niya, dadalhin lang ng China yung kanyang mga anti-ship ballistic missiles, dadalhin lang dito sa mga islands sa South China Sea at kaya nilang palubugin lahat yung mga nagsasagawa ng blockade through the South China Sea Islands. Yun ang isa. Pangalawa, diyan din sa South China Sea, doon sa Scarborough Shoal, malapit sa South China Sea Spratlys, doon dumadaan yung Manila Trench. That is the only deep portion in the whole of South China Sea na kung saan pwedeng magdaan ng mga submarines to launch a first strike against China. Ngayon, bakit naman gusto ng US na kunin yung South China Sea?
Dahil yun lang ang avenue of approach mo para ma-approach mo to attack mainland China. Kung hindi mo hawak ang South China Sea, you cannot attack mainland China. Kasi you can only attack it from the South China Sea. Kung hawak ng US yung South China Sea, hawak nila yung Malacca Strait, they can easily launch an attack against China. So, yan ang dahilan kung bakit mainit na mainit ang South China Sea. Ngayon, ano naman ang ano natin diyan? Nasa kalagitnaan tayo niyan ng conflict na yan. Ang dapat maging posisyon ng Pilipinas, ano ba ang ating national interest? Halimbawa yung EDCA, pababayaan ba natin yan na maging source na maging ma-annihilate tayo ng nuclear war? Because China, meron siyang meron siyang mga missile that can wipe out not only yung bases ng EDCA but the entire Philippines. Kasi pag ginamit ng US yan to attack Beijing and Shanghai with nuclear weapons, anong ganti sa atin? Nuclear din. Yan ang malaking danger na hindi nakikita nila Judge Carpio. Na akala nila yung pagiging tuta natin sa Amerika, magse-save sa atin. It will endanger the Filipinos. Okay, I think that's making it very clear to our nation to think about this very seriously. And so, final question ko in the last minute. It seems that the President Rodrigo Duterte, is doing the right thing, trying to be equidistant from China and from the US. Dapat huwag tayong pumagitna dyan. Dapat we distance ourselves from the rivalries of this superpower. Dahil pag tayo maipit sa gitna, tayo tatamahan ng mga nuclear weapons yan. Hindi biro-biro yan. Halimbawa ito, okay? Halimbawa ito, DF-26. Nasa mainland China yan. It can be armed with conventional warheads or nuclear warheads. Kayang-kayang abutin ng Pilipinas niyan. Halimbawa yung barrage ng 4 na yan na itira sa mga EDCA bases. Baka buong Pilipinas magunaw. Saka yung nuclear fallout din after that. Yes. Hindi kasi naiintindihan nila Judge Carpio na sinasabi nila it will protect. Nabasa ko yung article na ginawa ni Bobby Tiglao. Na yung EDCA bases daw ang magpo-protect sa atin. It will be the reverse. Yan ang magpapahamak sa ating lahat. Baka maubos ang Pilipino dahil diyan sa mga proposal ni Judge Carpio. Okay. So, thank you very much, General. We should have a part 2 of this discussion. Maraming salamat, General, and have a good day, good week ahead of you. Stay safe and stay healthy. And by the way, Mentong, sa next week, by Zoom, imbitahin natin si Lieutenant General Antonio Parlade dahil ang column na lalabas na ngayon sa Sovereign PH ay entitled How We Almost Lost West Philippine Seas and How the Liberal Party Wasted Our Ascendancy Over It. So tama-tama, paglabas nito, madiscuss natin ang daming inside story dito ni Jun Parlade kung bakit talagang bugok na bugok ang pagkahawak ng West Philippine Sea and South China Sea issue ng nakaraang administrasyon. Mentong. Okay, let's give time for Anna to react to the video. Anna, please. Walang sound. Baka nakamute.
Kaya nga po di po ba, nag-request po ako na bigyan niyo ako ng kopya ng video kasi kailangan malaman ng ating mga kababayan yan. From an retired intelligence chief, mas alam niya at mas naniniwala ako sa kanya po pagdating sa mga geopolitics at saka military na bagay, no? Kasi mas alam niya at saka yung na-analyze niya ng mabuti. Kaya nga po din, dun sa aking article na lalabas mamayang gabi at yung isang article pa na part 2 na isa-submit ko kay Kaado kasi siya yung ating editor po sa Sovereign PH, kinote ko po si Sir Victor. Sabi ko nga na sa dalawang nag-uumpugang bato, huwag tayong pumagitna kasi hindi maliit lang tayo para tayong maiipit tayo diyan. Sige po, we'll try to discuss this out naman po. But Ana, before you leave and come back to it in the other segments, yung pinost mo ngayon sa yung messenger, no? Yung statement ni Locsin, please give your reaction. Oo, ang sabi niya na the American or the US is the rational military ally daw ng Pilipinas. What do you mean by that? I mean, you cannot, parang napaka-limited na pag-iisip yung gano'n, na malawak ang ating options kung sino yung ating pwedeng maging allies actually or strategic partner when you talk about alliances. At saka, tawag nito, yun nga yung problema sometimes hindi ko po maintindihan talaga si Secretary. Yeah. If I may add to that, iba din. Yeah, Ana, if I may add to that, I would like to remind our people yung laging sinasabi ni Kaado. Sa Second World War, mas maraming napatay ang Amerikano kaysa sa mga Hapon. Doon sa gitna nga ng dalawang labanan nila, mas maraming Pilipinong namatay at maraming napatay ng Amerikano. Yan, especially doon sa kaso ng City of Manila, the bombardment of the City of Manila. So, Kaado, please repeat your story about that. Factual history. 1,010 Americans died in the liberation of Manila. Almost 17,000 Japanese. Mostly yung kay Wabuchi, no? Mga forces ni Wabuchi who was the naval officer na iniwan ng Hapon dito sa Manila for the defense of Manila for the Japanese, no? Ay ang namatay pong Pilipino ay 240,000. And most of this because nagkaroon ng indiscriminate artillery, no? Mabuti na lamang Mentong, pinagbawal ni MacArthur ang aerial bombing ng Manila. Kasi mas strategic daw at mas concise ang targeting ng artillery. Pero ang nangyari po, nabuwag ang post office, nabuwag ang Congress building, nabuwag ang kung ano-anong building, at ang buong Intramuros po was razed to the ground that sa history ng buong mundo, Manila was considered the second most devastated city only after Warsaw in Poland. Yan po ang leksyon. Hindi yan sinasabi ni Locsin, no? Huwag kayo maniwala dyan, ambo yan. At in fact, British boy yan eh. At ang amboy niya ay yung ating ambassador sa US. Ganyan talaga si Presidente Duterte eh. Naglagay na siya doon sa kabila ng pambalanse sa kanyang Chinese friendship. We have to play this game while we are still under this administration because that is the leadership style of the president. In the process, confuse naman ang public, no, as to which policy is really better. But at the end, I would just like to remind everybody that it is the President of the Philippines that is mandated by the Constitution to be the architect of Philippine foreign policy. Recommendations lamang po ang nanggagaling sa anumang polisiya na nanggagaling sa gabinete at iba pang sanghay ng gobyerno. Mentong. Hinahanap ko kasi yung quotation, very, very famous quotation from Carmen Guerrero Macpil, yung ina ng Queen na si Demacus Araneta.
At may libro nga siya, The Death of Manila. Maraming commentaries, Carmen Guerrero Martin and the Battle of Manila, 1945, and so on. Kasi nga, talagang galit na galit si Carmen Guerrero Martin sa mga Amerikano dahil doon sa nangyari sa City of Manila na ginawa nila. And sa naalala kong kwento, hindi ko na nabalikan sa daming research na ginagawa. Gusto ko sanang ma-cite today. Nung unang Amerikanong nakita niya, nung siya ay lumabas ata sa Fort Santiago, maraming nakulong na mga elite na mga Pilipino. But I'm not sure about this. Basta I remember very clearly na ang unang Amerikanong nakita, binuraan niya Carmen Guerrero sa galit niya sa ginawa sa City of Manila. Dahil nakita niya, nadurog yung buong siyudad. Ang daming mga kamag-anak niyang napatay sa bombardment ng Manila. That is the real attitude of America to the Philippines and Filipinos. The Americans are willing to die up to the last Filipino. Break muna tayo. Okay. Beso, mag-alcohol ka. Bes, dry na yung kamay ko, kaka-alcohol. At least patay ang mga germs at virus. Hindi ka kalat sa ibang mga gamit o kahit anong bagay na hawakan mo yung COVID. Maigi na yung sure tayo, Bes. Hindi naman mahirap gawin, di ba? Maging responsable, maging ligtas, sarili ay pangalagaan para COVID-19 ay malabanan. We heal as one. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service, Radyo Pilipinas, Republika FM 1 at Capital FM 2. Mga bakunang sa COVID-19 ay panlaban. Isa-isa nang nakakarating sa Maynila at iba't ibang probinsya. Ating gobyerno ay natutuwa dahil marami na rin ang interesadong magpabakuna. Halos araw-araw, marami po nagre-request ng mga vaccine. Ibig sabihin po, talagang tumaas na po yung kagustuhan ng ating mga kababayan na magkaroon na po ng bakuna. Ating mga kababayan, patuloy na binibigyang kasiguraduhan, mga bakuna ay ligtas at hindi dapat pagambahan. Sa mga bakuna na ginagamit sa buong mundo, yung AstraZeneca at Sinovac na ginagamit po natin ay top 5 po yan. Meaning gusto nating i-assure yung ating mga kababayan na yung ginagamit nating bakuna ay ginagamit na rin sa napakaraming countries. Pero ating gobyerno sa ating muling nagpapaalala na sa kabila ng mga nakahandang bakuna, pag-iingat sa sarili ay mahalaga pa rin na mauna. It's also the mask, the washing of the hands, at social distancing. It's your life. You have only one life to live. So, please guard yourself. Sa mga sabi-sabi ay huwag basta maniwala. Gawin ang mas makabubuti para sa sarili, pamilya at kapwa. Press bakuna. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Isang mensahe mula sa DOH, KBP, PCOO, Philippine Broadcasting Service, Radyo Pilipinas, Republika FM 1 at Capital FM 2. Gisingin ang umaga sa mga impormasyong kumakalabog. Balita, balita, balita. Sumakay sa maagang pasada ng inipong malakihang balita. Ronda Pilipinas. Maagang nag-iikot para sa istoryang tumadagundong. Ronda Pilipinas ni Lawrence Tanhoco. Alas 6 ng umaga, Lunes hanggang Biyernes. Dito sa Radyo Pilipinas, 738 AM. Bakunang pinakahihintay bilang panlaban sa COVID-19. Unti-unting nabibigyan linaw na rin. Yung Sinovac, Sinopharm, AstraZeneca at saka yung Pfizer, yan ang mga naungunang nagkaroon ng mga phase 3 clinical trial. Pero mga mamamayan, paano ba mabibigyan? Target na 50 to 70 million Filipinos na babakunahan ngayong 2021. Mga bakunang ito, sagot pa talaga ng pamahalaan? I have the money already for the vaccine. But kahanap pa ako ng maraming pera because there are now 130 million Filipinos. And to me, ideally, all should have the vaccine without exception. Ang pangako ng ating mahal na Pangulo, dapat magkaroon ng safe, effective, and free vaccines ang lahat ng Pilipino. Tuloy pa rin ang laban kontra COVID-19 at tuloy-tuloy pa rin tumutok para sa pinakahuling mga balita at kaganapan dito sa Radyo Pilipinas, 738 AM. Mahahalagang issue, maiinit na balita at talakayan. Alamin sa mas pinaganda, mas pinalawak, mas pinalakas. Radyo Pilipinas, 738 sa Metro Manila. Ang maestro at
Iba pa, the unfinished revolution. Okay, Kado, if I may start the discussion, we have some repetition of some basic facts about the situation in South China Sea. But again, the real focus is that question, militia ba talaga o malisya lang ng Asia Maritime Transparency Institute at mga amboys? No? And yung interview natin kay Victor Corpus ay libo na po ang mga nanood sa YouTube. Wow. And so this will continue to grow as usual. Such a Victor Corpus ang in-interview natin. So what are the facts po about the South China Sea situation? Maraming claims, may 5 countries claiming almost the same area. Malaysia mas maliit lang pero kine-claim din nila yung Spratlys Island, no? And in fact they're claiming yung talagang okupado ng Pilipinas ng mga lugar, no, ng Spratlys. But the real big claimant there, and so far the real winner is not China, it is Vietnam with 21 pictures. But let's look at first yung so-called historical claims. Hindi lang China ang may historical claim. Vietnam at Taiwan, historical claim ang ginagamit. And there is a basis for that. That is the international customary law. Mas malawak na batas po yan. Pero hindi binabanggit dito sa mga diskusyon sa Pilipinas dahil ayaw nga na mapag-usapan yung binabasehan ng Vietnam, Taiwan, and China because they have a basis. No? Now, Malaysia claims a small number of islands in the Spratlys, and its claims cover only the islands included in the exclusive economic zone as defined by the UNCLOS. Yung Malaysia naman, ginagamit ang UNCLOS. Ginagamit din na Malaysia ang UNCLOS laban sa Pilipinas. Hindi alam yung mga tao. Kaya nga yung CNN, nagulat din siya. Malaysia protests Philippines Sabah and Spratlys claims. Ano? Just to keep a balance perspective dito mga to. Pero sino talaga nag-ocupa ng Spratlys Island, yung isla na tinatawag na Spratlys? Vietnam po. Diyan po sa listahan na nakinuha natin sa diplomat island or feature number 12, Trong Sa Lon sa Vietnamese, yung Spratlys Island mismo na Ngalang Spratlys Island. So, yung Pag-asa Island, hindi po yung Spratlys Island. That is part of the many islands of the Spratlys. Okay. Now, tuloy po tayo. Ang totoo po, ang Vietnam ang pinakamaraming mga illegal, kung gagamitin natin illegal, dahil sasabihin naman Vietnam, may claim din kami dyan. And sa totoo lang, kahit UNCLOS, sinasabi yan ay traditional fishing ground. Libong taon na nangingisda dyan ang Pilipino, mga Vietnamese, Malaysians, Chinese, pati Indonesians and Taiwanese. Ano? So yan. And in-feature ko lang yung mga reports about Vietnamese illegal fishing activities triggering crisis in South China Sea. And then sa ABS-CBN, this is the 2017 news, pinapatay ang Philippine Navy na 2 Vietnamese fishermen. Kasi nga, nangihimasok nga sa ating sinasabing teritoryo natin. Ano? Again, itong mga alarm, yung crying wolf, ano, about China's incursion, invasion, hindi po ito bago. Every year, 2 beses o 3 beses yan nire-raise. Paulit-ulit yan. Parang ritual na po yan. Pero meron pa rin nagugulat, natatakanta pag naglabas ang Inquirer, CNN, Rappler nito mga to. In 2017, si Alejandro sabi, lumulusob na sa Pag-asa Island ang China, Chinese vessels near Pag-asa Island. Ano? Sa Inquirer naman, sa 2018, China Fishing Fleet, a militia force. Ano? Na yun ay actually mga fishing vessels talaga. Pero ginagawa nilang militia daw. And in 2021, itong insidente na ngayon na nililikaan nitong AFPI at mga amboys, 220 Chinese militia vessels invade the Philippines EEZ. Ano? And let's see, umalis na actually by today. I think the reports are umalis na kasi kalmado na ang mga dagat at ang iniistano naman yung 220. At yan ang pinaliwanag ng Chinese Embassy. No? Nagsilong lang doon sa Whitsun Reef sa loob ng Union Bank. Kasi po yun ay nakabalot ng mga reefs. Kaya kalmado sa gitna niyan kahit na may bagyo. No? Okay. And meron tayo si Kaana.
Na-popularize na yung map ng National Oceanic and Atmospheric Administration ng US, which we will show later. Ito po yung disputed Union Bank. Yung makikita po ninyo, yung Union Bank, yun yung maraming isla, doon sila sa gitna at doon sa pinaka-safe, doon sa Whitson Reef, which you will see, Okay, ito po ang next image natin, yung Whitson Reef. Ito, I don't know, na-flash na ba sa let me check. Ayan. Okay, so itong Whitson Reef, and then the next image will make it very clear. Ito na po yung National Oceanic Atmospheric Administration ng US. May mapa po, satellite map. Andun po ang South China Sea. At kita po niyo yung maraming mga guhit-guhit na pula at ibang kulay. Actually, dito sa atin parang pula lang, pero maraming pula yan. 16 kinds of color, that means the highest wind speed possible. Yung pula, yung pula. Ayan, nakikita po ninyo. And ito po ngayon ang parang mas malinaw dahil illustrated po ito South China Sea, Union Banks, at yung parang arrowhead, yung sa kanan sa taas, parang dulo o ulo ng pana, doon parada yung mga fishing boats kasi kalmadong doon. And so now bakit nandiyan Enero, Pebrero, Marso ang mga fishing boats? Kasi nga ito po ang last few months before the annual fishing moratorium or fishing ban ng China sa mga fishing boats niya, Kasi pagdating ng Mayo, sarado po sa Chinese fishing boats. Mayo, Agosto, hanggang Agosto. May, June, July. Hanggang Agosto, nagbubukas na. 3 months ang moratorium. 1999 yung moratorium po sa China, hindi sa China at saka sa South China Sea, It starts at second week of May to August 1. So between those months, walang nagfi-fish, as in wala. Kasi ang ginagawa ng China sa mga fishermen niya at sa mga fishing industry na, lalo na yung maliliit na fisherman, ay sinosubsidize nila kasi they want na nagre-regenerate ang maritime resources ng mga areas, ng yung maritime area. So yun yung moratorium, 1999 nila yan inumpisahan po. And Ana, dagdag ko lang, doon sa 3 buwan na yun, sino nangingisda? Vietnamese at Filipino. Hindi sa tulad sa moratorium. Opo. Kasi ang Vietnamese nga, nung 19, kasi nire-research ko yan dahil nga sa mga articles na sinusulat ko. Sinasabi kasi ng Vietnam na dinidefy namin yung moratorium ng China, lalo na dun sa South China Sea. Kasi even ang South China Sea covered siya ng moratorium. So pag wala yung mga Chino, nandun yung mga Vietnamese yun na nagfi-fish. Yung Pilipino rin, yung mga Pinoy din at saka ibang karatig na bansa. And that's when the accidents happen, Katulad yun na yun. Opo. Yun, kaya nakakaroon ng konting sigalot dyan. And pag inabutan pa sila ng bad weather dyan, magkakabanggaan nga yung mga yan. So, alam mo, Mentong, we really need this code of conduct already. Bakit ba yan nadidelay? Well, pumasok din itong COVID-19, bumagal ang usapan dyan. Pero ang target matatapos this year yan, or next year. Malamang this year. Or before the end of the third term. So, maayos siguro yan. Okay, so tuloy tayo dito sa So, annual fishing ban, importanteng matandaan po ng ating audience po, kasi ang China ang kusang pumipigil ng mga fishing boats na mangisda para hindi mamatay po yung mga continuous regeneration. Makapag-replenish. Replenish yung yung marine, yung mga isda, lahat ng marine resources. Para makapagpahinga ang nature, kumbaga. Idagdag ko lang po yung sa sinasabi natin sa Whitson Reef, yun po yung tinatawag natin dito sa Pilipinas na Julian Philippe Reef, dapat lang siguro maintindihan ng ating mga kababayan na may 3 very active claimants yan, kasama ata nga ang Taiwan, Pilipinas, China at saka Vietnam. Kung nagreklamo ang Pilipinas, kasi ang DFA natin nag-send ng note verbally ata on this issue.
ang Vietnam din po nag-send din. Kasi nga, iyang area na yan, contested pa yan at disputed pa yan. 4 o 3 yung very active na claimant dyan. So, hindi natin pwedeng sabihin na, yun nga, yung sinasabing atin, yan. Kasi in the very first place, disputed yan until now, no? So, wala pang resolution. Ang Vietnam, ayaw nilang mag-back off kasi they're claiming sovereignty also in that area. Yan Kasi ang- may historical grounds daw sila. Yun ang sinasabi actually ng Yan. foreign ministry nila. Yan ang pinakamalaking krimen sa humanity ni Justice Antonio Carpio. Dahil siya ay isang hurado. And he is engaged in a deliberate disinformation na may exclusivity na dyan. Actually po, ang exclusivity makaganap lamang katulad ng binigay na sa atin ng United Nations ang Benham Rice doon sa kanan ng Pilipinas sa bandang east, no? Bandang Silangan. Binigay na po yan, exclusive. Bakit? Nag-apply po tayo dyan, nag-present tayo ng evidence at documents, nag-present tayo ng testimony sa hearing. And then naghintay tayo and finally we were awarded by the United Nations exclusivity. Hindi po automatic ang EEZ. Ang exclusive economic zone po, hindi po automatic na basta yayarda kayo ng 200 nautical miles palabas ng inyong reef, no? At yun na, doon na. Hindi ho eh. In this case, hindi po tumatanggap ang UN ng application pagka maraming claimants because of the dispute. The dispute must first be resolved bago makapagbigay ng exclusive economic rights. Sa malaking panglilinlang po ni Justice Carpio, na mukhang ngayon ay pumuposisyon pa tumakbo na Pangulo ng Pilipinas sa kanyang pagbabalat kayo, no? Na ako'y nandidiri na habang siya ay Associate Justice pa ng Supreme Court, ay nagmo-moonlighting na siya rito sa mga Chinese, Philippines, US issues. Sa pamamagitan ng paghahasik at paglulubid-lubid ng kasinungalingan na wala naman siyang competence in international law. Hinahamon kita, Antonio Carpio. Announcer lang ako. Hurado ka. Magdebate tayo on the South China Sea. Bokya ka dyan. Oo, idagdag ko lang po dun sa EEZ na sinasabi ni ni Kaado, no. Ang EEZ kasi, para lang, pag binigay sa atin na halimbawa may EEZ ang isang coastal state doon sa area, ibig sabihin nun, you can exploit and you can use the resources in that area, no? But that doesn't mean as well na hindi pwedeng dumaan dyan or in whatsoever way ang ibang halimbawa ibang boats ng isang country. Hindi po ganon. Wala ho pong ganon. If you are given to exploit. are given exclusivity, it does not include the surface of the sea. Lahat lamang na nasa ilalim. Oo. Pag binigyan ka ng Kailangan exclusivity. malinaw to. Ito kasi po yung confusion usually ng mga Pilipino na automatic sa utak nila na pag sinabing exclusive economic zone, it connotes sovereignty agad. And hindi na nila nakikita na actually the area is disputed, tapos ang EEZ is not an absolute sovereignty na sinatawag. May rights tayo sa coast sa area to use the resources. But that doesn't mean na we have like an overarching sovereignty in that area. Medyo yan ang crucial na point na hindi po minsan na iintindihan ng ating kababayan kasi kino-confuse po yan ng media. Kino-confuse ng mga Amerikano. Yun, isa pa po yan. At idadagdag ko pa, wala pong mandato ang treaty na UNCLOS na maggawad ng territorial sovereignty. Yes, that's Wala also po. true. Wala po. UN lamang ang pwedeng gumawa niyan. At sa pinakita dito ngayon ng Pilipinas sa pag-occupy ng Kalayaan Island groups, yan po, occupation, sustained administration and control, and if necessary, defense.
Yan din po ang ginawa ng Vietnam sa ibang islands. Yan din po ang ginawa ng China dahil tayo dumulog sa isang peking permanent court of arbitration na wala namang naibigay sa atin. Kaya ang ginawa ng China, pumasok na siya, nag-reclaim na siya ng 8 islands dyan under the principle of traditional and customary international law which is higher than the Treaty of UNCLOS. Yan po ang yung mga hindi nakakaintindi ng detalya sa international law at walang exposure katulad ni Ana, katulad ni Mentong at katulad ko bilang isang diplomat ay madali pong magoyo-goyo, maduyan-duyan, lalo na kung may titulong Associate Justice of the Supreme Court ang isang peking otoridad. Okay. So, I think we have only 2-3 minutes before the end of our discussion. Tuloy natin doon sa final action ni Duterte na nakipagkita siya. They pre-arranged a meeting even before this imbroglio, no? Na sinama na sa usapan nila. At sabi ni Duterte reiterates the Hague ruling with Chinese envoy over ships in the West Philippine Sea. That is a pro forma ni Presidente Duterte. Ano? And sa ating paghahanda nitong mga information, ay paalala lang sa lahat that the UN said very openly in 2016 after the arbitration decision and so on, sinabi ng UN to its spokesman then, si Stefan Dujarric, no? The UN doesn't have a position on the legal and procedural merits of the case or on the disputed claims. No? So, yan po ay diplomatikong paraan ng salita ng UN na wala kaming pakialam dyan, we don't support that, we don't oppose that. Ano? So, yung mga sinasabing UN-backed UNCLOS decision or arbitration decision, wala pong katotohanan yun. Nandito natin broadcaster. Today, yung mga ulat ng ating ambassador to China, si Herman, sinasabi, Philippine envoy urges vigilance and inciting again pro forma po yan. Mahusay ang usapan natin sa China. At in the end, all these countries will have bilateral or multilateral agreements on the exploitation of the resources. Mahabang proseso yan, code of conduct first, but then eventually magkakaroon ng mga tulad natin, Philippines and China, joint oil and gas exploration and development sa mischief reef, di ba? And so on. So, may add ko lang po, very important details din. Yung ambassador ng China ambassador to the Philippines, nag-usap sila ni PRRD, no. On the other hand, even the AFP, yung armed forces natin, representative of the Chinese military, they also had talks on last Wednesday. And the Chinese military actually assured us na those are fishing vessels. Na aalis din yan sila pag umayos na yung panahon. And true enough, today, nag-aalisan na nga kasi nagbe-better na ata ang wind speed doon sa area na yun po. Kaya hindi pwede kasi nag-uusap yung mga yan. Kaya nga pagdating sa foreign policy yung sinasabi ni Kaado, pag hindi pa nagsasalita ang presidente, alam nyo po, ako personally, hindi ako nagre-react muna. Kung ang mga halimbawa, Secretary Locsin lang or yung iba yung mga secretary, hanggang pag geopolitics na pinag-uusapan ng foreign, hanggang walang sinasabi si President, tahimik ako. Kasi sometimes kung hindi nyo na-notice, iba yung sinasabi ng Presidente. Doon sa sinasabi ng iba. Ayan. Very... Kaya nga... Okay, Kado, do we still have time? Nandito na ating newscaster. Oh my God! Ang masasabi ko lang, Mr. President, happy birthday to you. Happy birthday. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mentong, thank you so much who joined us by Zoom. And Ana Malindog-Uy, ang ating maestra. At ito po inyong lingkod. Nagpapasalamat muli. Makita-kita tayo uli sa linggo sa isa pang edisyon ng Beautiful Sunday. Ang Maestro Timapa, The Unfinished Revolution. We know you're all...